guys, nandito kami sa Meraki Garden. Dito sa Isabela. Ayan, di ba? Sobrang ganda guys. Itong spot na to, unang nakita ko noon kay Miss Igado guys. Ayan. So dito siya nag-vlog. Dito rin siya kumuha ng mga reels niya. At no doubt talaga guys, kaya sobrang ganda talaga. Nyo guys, kung di pa kayo nakakapunta rito, pumunta na kayo dito kasi sobrang ganda, as in, kasi malawak pa yan. Ayan, di pa natin kita lahat pero kitang-kita na ng ating dalawang mata. Sobrang ganda. Yan o. Guys, oh, ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan oh. Ang daming pwedeng pagpestohan. Tapos, hindi ka talaga makakatanggi na magpa-picture. Parang, yung tipong walang part na hindi mo gugustuhin magpa-picture. Ha? Si Inang naman nagpa-picture. Kompleto lahat ng bougainvillea nila. Ayan. So, kung hindi ka nakapunta sa pailaw ni Mayora, well, this is the sign. Finger heart, finger heart. Tamot aja mabalnya pag salah-salaan. Yang mabalin iti balsek, dayang-dayang. Avatar na ako dito. Ayan oh. Ano makauma? Wow, nagpintas dito yung Miami. Nagkado nga sabsabong. Oh. Apay, di ka makauma. Dahito di makapaubing nga rags nga kwa sabsabong. Imubing kagarodan. Imubing kagarod. Imubing ang tirinanan. Laninang ka din. Mamol naman nagbalbalse. Talaga may sausala dyan ni guys.